boy tayo. Kung simba ko ko'y kamo, huwag tayong mangitag gayon. Magmahal nga ni mo hangtod sa kahamturan. Kung ikaw inday mangitag pamangunon, siguro ang pariho nan boy tayong. Kung ba't papupog kamo, tayong mangitag gayon. Magmahal nga ni mo hangtod sa kahamturan. At panayaw baya ika'y ngalimpi, kay inihiya diri makibabalik. Pagkay lang at ayaw pagkumpiyansa, kay nadanay pa bisan iyalagas na. Baya ika'y ngalimpi, kay inihiya di ko't makibaba.